Wala pa isang oras. Oh. Bakit kaya ang bilis? 请沿途小心看管您的财物，等待发学习定后才离开座位，并 Yan yung maglaro Bahala kayo dyan. Mahalin doon. Di na ako mapag-white Busy ako sa schooling ko. Tawa ng tawa si Mahalin doon. Alam na Ate Megs yan. Sinend ko sa kanya yung picture. Mahalin doon. Alam ni Ate Megs. Tanong mo sa kanya. Sige, palaro ka na. Gusto ko 5 kayo. Natatawa ako sa drama. Dalawa lang. Ilan lang naman kayo dyan. Gusto ko 5. 5 kayo maglaro. Gusto ko 5 kayo maglaro. Next stop is saglit, baka ako yung malampas. Harbor. O baka Jardine House ako ba? Harbor Building. O Jardines nga ako bababa. What was that? What do you mean, Movie Man 175? You talk to Lyndon and Lola and Sweet Abby, Movie Man 175. They are very good in English. You talk to them. Talk there. Paano ba mag-share? Wala akong community. Ha? Paano walang community, Lola? I-share, inbox mo na lang sila. Mga katataw. Nagsialisan na sila. Mahalin doon, Lola. 下一站集合到上文华东方酒店，这里文华东方酒店中环站。 Wait lang. Bababa ako. 山顶及香港岛的南面风景优美，您可以在中环交易广场巴士等站搭乘我们首发的双层巴士前往，车程只需要30分钟。晚山您请搭乘山顶至左靠地15路，往赤柱和泉水湾请搭乘第260路，往香港台请搭乘。 Muntik na ako malampas. Muntik na ako malampas. Muntik na. Paano ba mag-share? Movie Man. You okay? Yeah, Movie Man. I'm okay. Do you want to join the games? Guys, kung may 5 na kayo guys ha, papalaro tayo. Anong oras na ba? How are you, Movie Man 175? Mahalin doon, umalis ka na. Nakalive ba sa Ate Megs? Surreal. Yeah, I'm always okay. Movie Man 175. How are you? Walang maglalaro, Lola, oh. Walang maglalaro. Paano yan? Walang games. Mangyayari. Walang games mangyayari. Oh, pagod. Dito ako, haha. Christ, I don't know. Wala kang kasama, Lola. Punta ako sa sa biyaheng langit. Lola, andito ako sa Central, Lola. Oh, may nagko-concert doon, no? Araw kasi marami ka karibal. Live.